ang nakaraan sa aming video. Nung nakaraang video nga ay inyong nasaksihan ng aming unboxing gifts mula sa holiday present. Is potato crisp crackers is from Singapore. Ito guys, napanalo ko sa aming year-end party. Wow, ito siya guys. Yan. Different flavors of cookies. Yan. Sabay-sabay tayo magutom. This is Simple Indulgence Bath Collection. Balot na balot ah. Alcohol spray. We have general disinfectant. This is liquid hand soap. Dishwashing liquid. Yeah. Cleansing detox foot pads. With ginger and salt foot patch. Only used by night. And this is for black and oily toxins. So guys, so sling bag. Ito ay isang 10 calendar. Ooh! Guys. Gosh. At sa pagpapatuloy ng aming video, What's up mga kachibog? It's me RENZ, and for today's video, gagawin natin ang Unboxing Gifts Challenge. Ngayon guys, mag-unbox tayo ng iba't ibang gifts mula sa ating clients, colleagues, at special someones. So kung nakikita nyo guys, meron ako ditong set of brown paper bags kung saan dyan nilagay ng kasamahan ko yung mga gift na binigay sa akin. So rambol-rambol na yan. Doon nakita ko na yung iba, sabi ko pa rin na hindi ko alam kung anong nilalaman ng bawat isa. So meron din ako ditong transparent box kung saan nakalagay yung corresponding number. Itong mga brown bags na to kasi once na bumunot ako dito, may corresponding number na katumbas at yun ang una natin bubuksan. So iisa-isahin natin yan guys. So without further ado, let's proceed to the video. This one is number 10. Ayan, numero 10. Ito. Parang tunog pa lang, alam niyo na. Siyempre, dahil may clients yung yan. Base. Itong Superstar Staple Chocolate Wafer. So, itong dalawang ito, napanood din namin sa games sa aming year-end party. Ang sunod na numerong bobblehead ay numero 9. Yan. Ano nga bang meron sa numero 9? Kala guys, yung number 9. Ayan. Ito. So, ano kaya laman na ito? Sa red box. So, oh. Pen calendar ulit from China Bank. So, alam ko kung kanino galing to. Galing to kay Kate. Yung kasabay ko lagi sa carpooling. So, this is 2021 pen calendar. Ayan. Testing natin. Ito ko lang. Di ako galit ha. Ayan. Yan, nakatayo na siya. So, perfect to sa aking desk. Pero papagalitan ako, kaya yung Bank of Commerce and calendar gagamitin. Next number is number 6. This one. Ooh, personalized alcohol case. Yan, may pangalan ko RENZ. So, this one is from Sir Peter Co. Peter Co is our head ng Bank of Commerce Makati area. So, very useful din siya guys. Para mapanatiling ligtas tayo lagi. So this is also essential. Sabi ko nga kanina, essential muna ibigay natin. So, i-appreciate natin yung maliliit na bagay kasi maaaring yun ang magligtas sa atin sa kung anong masakit na ating makukuha. Next number is number 16. Ano nga kaya nilalaman ng numero? This is easy siya. Yan, number 16. Oh! Oh! Parang alam mo to ah. Galing to kay Ma'am Grace, so yung aming branch operations officer. Ito yung sa aming exchange deal. Alam ko na naman ito kasi dalawa nga. Ito nga yung sinasabi kong isa na nilagay ko sa wishlist kasi dalawa nilagay ko. So ito siya. H&M Blackboard Shorts. Yan. Kasya kaya ito sa akin. May resibo pa oh. Para pag pwede ko daw, pag gusto ko daw palitan at hindi kasya, pwede palitan. So try natin, sukat natin. A few moments later. Ma'am Grace, kasya siya oh. Tama-tama. Ayan, makit na. So yan, kasyang-kasya sa akin. Model ng H&M. Joke.
So, next number. Oh, wow. Number 7. So, ito yung ating number 7. Hindi natin kung ano naman yan. Alam ko na to. This is number 7. So, binigay niya sa akin guys is freshly ground coffee beans. Great coffee na to guys. May iba't iba siyang flavors and variants. So, yung napabigay sa akin is macadamia flavor. So, yun guys. So, excited akong itry ito kasi mahilig akong magsabaw ng kape. Pero hindi ko magsabaw lang kasi Batanggenyo ako eh. Ang next natin ay numero 11. Yan, number 11. Number 11, yung mukhang number 12. So, this one is... Oh! Galing to kay Miss Grace Patdu, our client from Bank of Commerce de la Rosa branch. This is mixed bake chocolate chip muffins. So yun, mahilig din ako sa muffins. Kung nakikita niyo sa mga previous vlogs, lagi kami nagmumukbang ng mga pastry. So, ital tayo ng isa syempre. Pero syempre, ibibigay natin yung iba sa bahay para matikman din ng ating family. Kasi ang gift, mas maganda pag sineshare yan. Pag hindi mo sinusolo, di ba? It's better to give than to receive. Kasi yung the fact na buhay ka, the fact na humihinga ka, and the fact na may trabaho ka, you're still blessed and you have to be grateful. Kasi iba na wala na trabaho, yung iba nag-resign. Alam naman natin sa panahon ngayon na napakahirap ng buhay, naka-freeze hiring yung mga kumpanya, so magpasalamat ka pa rin kahit hindi mo gusto yung trabaho mo. At least may bumubuhay sa'yo, di ba? May bread and butter ka para sa family mo, para ma-provide mo ang needs nila. At maging thankful din tayo na humihinga pa tayo at wala tayong sakit. Many minutes later. So ito siya guys, chocolate chip muffins. Yan. Kung masarap na naman ito, kailangan ko okay, masarap siya. Babalik natin. Kahit may kagat ko na, tapra ko sila kung mali bago. Let's proceed to number... This is 7, number 17. This number 17. Ooh, ang ganda ng packaging. This is from KDI Ministry. Yan. Yan. Just na-try natin itong bigay nila na chocolate crinkles. Yan. Kaya, putong pataba na. Guys, hindi lang ito chocolate. Parang choco ano to? Choco mint. Choco mint. Moist and chewy siya guys. Tapos, hindi siya yung guys na nagdurog ka agad. Perfect sa kape. Well, gagawin kasi share natin sa family. Number 13. So, ito yung number 13 guys. RENZ from Ate Virgie. Ayan. Si Ate Virgie ay yung aking landlady and napakabait niya guys. Tayo ko siya dati sa BPI, tapos nung nag-bike ako sa Makati, napaka-understanding niya si Ma'am Virgie. Kahit minsan late tayo nagbabayad, kasi minsan tipid, diba? Maunawa ka naman niya, basta mag-explain ka lang. So ito, bigay siya ng face mask. Again, sabi ko nga, very thankful ako sa mga essential needs na natanggap ko kasi hindi na mahalaga ngayon luho eh. Ang mahalaga ngayon, buhay ka. Parang buhay ka, kailangan ng mga essentials. At itong face mask, kina-consider natin ngayon as essential things kasi again, nasa gitna pa tayo ng pandemya. So we need masks and alcohol. Let's proceed. Numero 14. Ayan. So this one is from Hannah. Si Hannah yung co-teller ko sa Bank of Commerce sa... Kaso sa ano naman siya, sa Ayala branch naman siya guys. Ito siya. Wow! Personalized mug. Cute naman oh. Nakabalot pa. Ang cute oh. May pangalan ko sa mga dahon sa paligid. Tapos nakaano pa siya, nakasil na sil ng net, tsaka ng ribbon. Nakalagay dito sa harap, pangalan ko, RENZ. Tapos nakalagay sa ilalim ay, Believe in Yourself. Yan. Thank you, Ana. Numero 3. Yan, number 3. Ito yung favorite ko. Sorry guys kasi nakain ko na rin yung yung laman nitong chocolate, pero may goya yan dati, may flat tops, so yan nakalagay. To Sir RENZ from Aimee.
So, sobrang cute niya guys kasi very unique siya kasi nakalagay siya sa isang white glass tapos may mga lamang chocolate sa loob. So, kung naghahanap kayo ng cute na gift na bago para sa inyong paningin at sigurado akong magugustuhan din ang inyong pagbibigyan, you can use this idea guys. This is from Aimee, teller of Bank of Commerce, Ayala Branch. So, Aimee, maraming salamat sa napaka-cute na regalong to. Number 2. So this one is from Sir Jerome. Wow, ito yung message niya. Kita. Yan. Si Sir Jerome yung branch marketing officer namin sa Bank of Commerce na dalawa sa branch. Ito napaka big time talaga ito Sir Jerome. Talaga Starbucks na tumbler or baso pero may kasama siyang straw. Yan. Next number is number 8. Yun guys. Number 8. Ito na guys. Ito talaga. Ito. Starbucks planner! Yun guys, sa mga mahilig mag-collect ng stickers dyan. Dati kasi hindi ako mahilig mag-Starbucks talaga kasi medyo mahal. So, this time, sinabi ko sa sarili ko na RENZ, ibigay mo yan sa sarili mo. Kung papasaya mo yung ibang tao, syempre, minsan pasayin mo din naman yung sarili mo. So, nag-try ako mag-collect ng stickers and with the help of my office mates, napuno ko yung 18 stickers. So, nakapag-redeem ako nitong Starbucks planner for 2021. Yes, guys. So, gusto ko talaga guys, yung black na organizer kasi may kasama siyang pouch. Nilalagyan ng cards, calling cards, credit cards, debit cards, and whatever cards that you want to put in there. So, tapos yung planner niya, yung organizer niya, maliit lang. So, very cute siya and very handy. So, but this one is better na rin. Yes naman sa di ba? I'm very thankful for myself for providing this one. I'm very happy for myself kasi nag-brother. Ngayon lang ako nag-regalo para sa sarili ko. I'm so proud to be you. Joke lang. So, joke. Ito, number 19. And last but not the least from Ma'am Blessy Bell. Yan. Si Ma'am Blessy ang aming SSA co-star ko sa Bank of Commerce. So, tingnan natin kung anong bigay niya sa akin. I-unwrap na natin ito. Ooh, what is this? Cute naman. Cute. Pwedeng pantulog, pwede rin pang beach. Cute naman ang shorts. Bless, salamat! Magagamit ko next summer. Kung meron pa siya dito sa umalit. Yan. Buksan din natin. Bah! Bigyan din siya ng katulad na ito. Cute. Ayan. Yung alcohol case natin, may pangalan na RENZ. So, I have two na. Ito naman yung favorite yung chocolate. Aside from KitKat, binigyan din ako ng Maltesers. Alam na yung bless yan. Hindi ko ang chocolate. So, saan natin? Perfecto. Again, sa mga nagbigay po, kahit mga ka-housemate, kahit mga colleagues, sa friends and clients, maraming salamat po. Pero simple lang, mag-iwan muna ako ng isang message bago natin tapusin ang video na to. Dapat tayo magpasalamat sa kung anong biyayang tatanggap natin. Hindi natin kailangan maghangad ng mas marami na hindi naman natin kailangan sa ngayon. Oo, okay mangarap, pero huwag natin makakataasan yung pangarap natin. Lalo na sa panahon niya, yung panahon ng pandemya. Maging thankful ka sa lahat ng tatanggap mo, di ba? You have to be grateful. You have to accept na hindi ngayon yung panahon para sa mga luho, para sa mga leisures. So, ayun. Magpasalamat ka kahit sa maliliit na bagay kasi sabi nga sa kanta at sabi sa kasabihan, what matters the most are the little things. So, yun guys. Again, maraming salamat po sa lahat ng nagbigay sa akin ng mga simple yet practical and essential naman. Magagamit ko sa pang-araw-araw. Again, it's me, RENZ. If you like this video, you can press the like button, comment, share, subscribe, and press the notification bell para mas updated kayo sa aming mga videos. See you on our next vlog!